naman na yaman ako kas maganda yung nagdating na kasama na election nagmamay sa akin ko sa awan din mga bayan kaya kasi sa ito makita yung apiti unity to Ilocos Norte narigirigat na tapos yung lalaban-laban makita mo yung action katapuan yung musika makita tayong awan gayan talaga ito kumbaga dayo makita mo kaya away plan kami tayo kung ano tayo yan no ano na ako dito hararang na ako past president hanggang nga balbalyaran dito kasi nabipintas na nadikit di pagtingan tayo pa ikit ko sa wen adadapay na i-pursue tayo na naman dito yung hararang iganda kaya teko na ako hindi tayo na ako hindi na past president na lumasopasan dahil naman abot yung nagagawa ng napinitas ka nito. So well, it's a challenge pa rin. Actually, ako ito madamat LLA. Ito yung Legislative Act na maangangay ako iti between the ILG and the Executive Department. Kasi the Philippine Councilors League. I mean the Legislative Department. So, di siya iti madamang mga well, medyo narinig na kung dawayan natin dito kasi nagdadigit na hospitalization to that benefit. So, siguro ako nga tamit ti mga yan, antay ka di nagmalagpagan na ito nga ako dito sakit kada death benefit na kunada. Ang dapat ito ipaspasaw dito, I think tinaypasan ni Apo AMD ang DJ 9-year term lumalpas mo mabaling na sigat mangitin natin sa GSOS. So well, actually, puti man sa survey may ako pa kami nga presidents kami ba, mangiwaras ko rin pa dati nga konsahay noon na po yung benefits ay yung public servants. Including insurance. Yeah, including insurance. Nangro na sir, dati pa nagbasa, dati pa masteral. Yeah, nakintas ko na ito, masteral na ibagbagan na po ang dito. Kasi, nakadadot kumugawa na lalo nanginamit pa yung narod. Kaya amin sa napintas sa programa na makita yung ako, I think, nalpas sa masterals niya ako hantin. So, napintas na rin. Kakailyan, kaprobinsaan, kaya na dilipadam nga, agpanpandaylinteg, apo kung saan. Well, again, thank you. Makita yung ako, napintas sa ability napasamak, awan laban ako nga napasamak. Again, tayo naman, katagayan talaga unity ako yung Ilocos Norte. Kaya, rest assured ako, tanong naman ako yung maipakinig na obligasyon ko talaga na para nito. Hanggang ako nga pa.